Hey guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, I'm gonna be sharing to you guys how I edit my videos and what app I used. Mayroon kasi nag-comment sa last week's video ko kung ano daw ba yung app na ginagamit ko sa pag-edit ng videos ko. So if you want to learn more about this video, just keep on watching. So here it is guys, this is the app that I used. This is what you call the VLLO app and pwedeng siya sa iOS users and Android users. At napakadali lang niyang gamitin at hindi ka maguguluhan. And if you want to, to start a YouTube channel like me, go girl, you can do it kasi napaka-easy lang talaga niya. And by the way, itong camera na ginagamit ko, ito rin kasi yung ginagamit ko pag-edit. So, I will just put a screen record dyan kung paano ko siya ginagamit. So, hey! Andito na tayo sa app ng VLLO. So, for example, ito gusto kong i-edit. Ayan. Nag ko na dyan yung mga clips ng aking video. Ayan, dyan na rin yung intro ko. And then, pag gusto nyo lagyan ng... Wait, mamaya na yan. So, dito muna tayo mag-start sa background music. Pag gusto nyo mag-add ng background music, pinitin nyo lang tong BGM. At ayan, marami silang libre dyan ng mga background music. Pero ako, nag-download ako ng sarili ko. And, kunyari ito. Ayan. Tapos, pwede nyo rin i-adjust yung volume niya. But ako, 20% lang. Yung gusto ko. Ayan. Ayan. As you can see on the title. And then, pag gusto nyo rin i-split yung or i-adjust yung music, pwede naman pinitin yan. Ayan, pag gusto nyo i-cut, split, tapos delete, tapos adjust, ganyan lang. And, pag gusto nyo rin naman mag-add ng sound effect, mayroon din sila ditong mga free. Ayan. Voice over. Pag gusto nyo mag-voice over, pwede rin naman. Then, stickers. Pag gusto nyo mag-add ng stickers, ayan. Meron silang pang borders, meron silang pang vlog, cute, funny, ayan. Marami. And, sa text, but, yeah, after na sticker naman, meron din label. Sana all may label. Charot. So, ayan. Meron dyan. Mamimili lang kayo kung anong gusto nyo dyan na pang label. And then, pag gusto nyo rin mag-add ng text, pinitin nyo yung text. Ayan. Meron silang iba't ibang style dito. Kunyari, ayan. Lakihan nyo. Ganyan. Tapos, ayan, pilitin nyo yung text para ibahin nyo yung text. Sabihin mo, Wednesday, sabihin mo, hi, hello. Ayan, kunyari yan. Tapos, ito, gusto nyo ibahin yung font. Meron din sila dito, iba't ibang font. Ayan. Yung style din, tapos yung color, pwede nyo rin ibahin. Gawin yung orange, yan. Lagay nyo ng background color, or ayaw. Ganyan lang din. Pag gusto nyo naman ng outline, pwede nyo rin lagyan and adjust nyo kung hanggang anong gusto nyo. Ayan. Ayan, may mili lang kayo dyan. And then, meron din namang animation. Pag gusto nyo i-fade in or scale up, pinitin nyo lang. Tapos, pag gusto nyo naman kung hanggang saan yung text, i-adjust nyo lang. Ganyan lang. And ganoon din, pag gusto nyo i-cut, split, tapos delete. So, ganun lang. Meron din naman caption. Pag gusto nyo lagyan ng caption, ayan, marami rin. May media lang kayo. And then, pag gusto nyo naman maglagay ng image, pilitin nyo yung image. Kunyari, ayan, lagay nyo dyan. Ayan. Ganun lang. Tapos hanggang saan yung image
na gusto nyong magstay, i-adjust nyo lang din. Ganun lang. Meron din siya animation. Merong fade in, fade out, scale up, scale down. Ganun lang. Then delete. Kasi ayoko. So, pag gusto mo malagyan ng filter, meron din naman. Lagay mo ng filter. Tapos, pag gusto mo i-cut, split lang din, delete. So, ganun lang kadali. And then, guys, pag gusto nyo naman lagyan ng animation yung bawat clips, meron din sila dito. Iba't iba. Merong wipe. To another video. Slide. To another video. Meron dissolve. To another video. Ayan, ganun lang. And pag gusto nyo naman mag-add ng clips pa, pinutin nyo lang yung plus sign, and may miri na kayo. And then, kunyari itong video na to, gusto nyo i-resize, pwede rin naman. Yan. Lagyan mo ng background color. Ayan, may orange. May black. So, ganyan, madami. Meron din mga pattern. Or ganyan, mga gradient colors. So, ayan. Pag gusto nyong bilisan yung speed, pwede rin naman, pilitin nyo yung speed. 2 times. In the title, it's all about being flexible. And then, pag gusto nyo naman lakasan yung boses nyo, yung boses nyo, pwede rin naman. So, kayo na lang bahala dyan. Pilitin nyo yung split. Tapos, delete. Pero pag gusto nyo ibalik ulit, pilitin nyo lang tong arrow na to. Yan. And then, nabalik na. Ganun lang siya kadali gamitin. So, if you guys are planning to have a YouTube channel, you should try this app. And sobrang dali lang. Hindi kayo malilito talaga. So, ganun lang. Thank you guys for watching this video. I hope you learned about this app and about this video. So please like and subscribe to my channel and click the bell button beside it so that you will get notified if I posted another new video. Thank you guys for watching, and please follow me on my social media accounts if you want to. So yeah, thank you guys for watching. Please like and subscribe. Bye!